Good evening guys. Thank you pala dun sa mga nag-view na ng aking first video at sa mga nag-subscribe na rin. Salamat po sa inyo and yun, magtulungan po tayo para sa ekonomiya. Ika nga, joke. Tulad nga po ng sinabi ko dun sa introduction ko sa first video ko na I want to make new friends. Yun, yung sharing lives together. Sa bawat isa sa atin. Pakalapit naman yata ng aking pagmumukha. Yan. Kasi guys, I'm preparing for, mas sleep na. Hindi pa ako nakapaglagay ng kung ano-ano sa mukha para ma-relax. Yan, sa pagod, stress ng araw na ito. But I'm just gonna share you a video na actually it was taken last Chinese New Year. Sabi kasi ng mga kaibigan ko, may daw ako magkuha ng picture or mag-video ganyan, pero hindi ako nagpo-post sa Facebook. Hindi kasi ako guys yung masyadong ma-post sa Facebook or sa mga ganito. But then, this time I wanna try YouTubing. No? Para may iba naman. And para sa ekonomiya. Kaya nga. Ayun, magtulungan po tayo. Hope you all guys are well. And mag-ingat po tayong lahat. Yung mga nasa ibang bansa po, mga tulad ko na OFW, ingat po kayo dyan. And continue lang po na mag-pray sa Panginoon. Naingatan niya po tayo. And I hope you guys will enjoy this video. Yeah. Yan. Ay, nako! Hindi pa ma-open. Nag-issue na ako. Hindi pa ma-open. Hindi pa ma-open. Galing. Kaya nga, ayan. Galing. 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 May nabubuo bang letter? Hindi ko makita. Ayun. Ay, ang ganda. Grabe. Naka-live ka, te? Okay. Fireworks sa Hong Kong. Ayan
ang galing. Grabe. Ang galing! Wow! Galing!
Wala na. Na may heart shape pa. Oh. Machambahan din nila eh. May nagle-laser doon, no? Nagle-laser yun, no? Wow! Galing! Di ba may laser yung green? Bakit kaya yun? Ayun, no? Oh no! May pahabol pa. Yay! Grabe, ang tindi. Polluted na yung air. Nalobat ka na, te?
po ba? O nga po pala, nakalimutan kong sabihin doon sa introduction ko na fireworks display po yan ng Chinese New Year. And, ayan, walang ginawa yung mga tao, kundi pagmasdan yung magagandang displays at yung ginastos na pera ng mga Chinese para lang mangyari yan. But then, once a year lang naman, so that's their way of celebrating. At maririnig natin yung mga tilian ng mga tao and once in a while yung mga katulad kong mga helpers dito, we find ways para aliwin ang sarili and hindi lahat nakakalabas para manood ng ganun kasi may mga ibang amo na hindi naman ganun kaluwag para na palabasin ng gabi na or what. Pero yun, blessed lang kami na magkaroon kami ng mga amo na nabibigyan kami ng favor para palabasin or pagkatiwalaan. And yun, wag lang din namang sasamantalahin, 'di ba? So I hope you guys enjoyed it and ayan po, matulog na po tayo dahil bukas is another day and panibagong pakikipag laban sa buhay or panibagong challenges sa buhay. So, pero tulad nga po ng sinabi ko kanina, whatever man po ng mga pinagdadaan natin sa buhay, whatever man po yung situation natin sa buhay, just keep trusting the Lord. Yun lang naman po talaga, lalo na tayo mga OFW, di ba po, medyo malungkot yung sitwasyon, lalo na kung minsan hindi maganda yung pakiramdam natin, wala tayong pamilyang malalambingan or mapapagsabihan ng ating feelings, pero yun, just keep on praying and keep on trusting God because He alone cares. He alone can, satisfy. He alone can feel that longing na meron tayo sa heart natin. So, yeah. And also knowing that our families are safe and in good hands because the Lord is the one keeping them. So, ayan. God bless us all, guys. At, till my next video, kita-kita po tayo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe and you're watching right now, thank you. And please subscribe po and please, abangan nyo po yung mga next videos ko pa. And you will see different sides of me. This time, parang napakaseryoso ko. Pero, yeah, mayroon din po akong konting kakwelahan sa buhay. Pero, ngayon, medyo hindi pa lumalabas yun. But, yun nga, guys. Thank you so much for watching. And, God bless you. And I hope you all are well. And ang mga pamilya po natin sa Pilipinas at kung saan mang sulok ng mundo. God bless us all. God bless guys. Love you, Momo Chup Chup.